Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ako si Real. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess, McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, nagsimula bilang crew. Ngayon, operations manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Aramon Yato. Aramon Yato sa DZGB. Kaiba si Mardela. Switch to relax mode. Balik na po tayo mga kababayan natin sa programa. May pumasok na alingaw-ngaw Doon po sa mga kabarangay tanga. Malapit na po mag-alas 12 kaya asikaso na po. Ihain na yan. Mga tugang na mga pagkain ta. Naganing ariglado na. Alright. Oy, nagtaram na yung Department of Agriculture now. Na ang sabi, there is now a need na ibalik daw mga tugang yung regulatory powers ng National Food Authority na inalis sa NFA dahil po duman mga tugang sa pagpasar kang rice tariffication law. Yan. Tanganing maibalik, asin mapakusog
ang pagtalaan kan floor price kan paroy, dapat ngayang ibalik ang regulatory powers kan NFA. Yan, medyo man iba yung nangyari. Kan binawalan at pinusasan yung NFA, ang sulaminting trabaho na sa nang pinagibo sa indayuan, magtipon nin mga paroy, ipamulino tangani na maging buffer stock, kung in kaso may emerhensya, iyan ang iluwas. Pero itong usual na ginigibo ninda na kapag ngayon may artificial na pagiro, kan presyo kan produktong paroy, ma-infuse sinda mga tugang sa merkado, and then may accredited sinda na mga retailers. Ngayon wala na nawala na. Dahil na sinda pwedeng basta-basta magluwas ning paroy sa merkado o ning baga sa merkado. Iyan na ang mangyayari. Talagang may problema kita. Ay, Diyos ko. Kaya sabi digdi, mga tugang ni Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr., dapat nga ibalik tanganing makatabang ang regulatory powers ka NFA na mamonitor ang aktibidad ka mga lehitimong mga rice traders, asin tangani na mahiling nin maray ang mga listahan ka mga paraoma nin paroy na kinakaipuan na proteksyonan laban po sa mga abuso. Tapos ang unyan talagang medyo may nagreklamo na di ba? Na dahil sa kawaran ng bodega ka ng NFA, pigubakal ng minabarat na kan mga rice traders na iba. Yan, mga kababayan natin. Kaya, yan magkaigwa na ng pag-uusap, pag-uuron man ako dyan, tangani na dahil man magulpi, talagang lugi man ngaya. Imagine man nga ni kung tawang kaning ang gastos mo, halimbawa 12 pesos, tapos baka sa imong 11, di lugi ka. Mataas ang input, di ba? Duman sa mga abono na wala tayong manufacturing dito sa Pilipinas. So, yun, kaya nagkakaigwat na yung problema. Kapag hiro ang market naman sa international, may problema kita. Okay? Alright. Malapit na palang Father's Day, pagtugma ng ngunyo, magbibilang na lang tayo ng 2 linggo yan. Father's Day na. Saan tayo pwede magpunta? Marika ni, maglakaw-lakaw. Duman kita sa itaas nal? Duman kita sa Oriental? Tagal ako na nakapunta dyan, alright. Okay, kumusta? Ngayon papamarang mga Master of Arts in Relaying Information through Exaggerated Storytelling. Ang nangyari? Master of Arts in Relaying. Mga marites ini. Kumusta na nga? Tahimik po ngayon ang mga marites. At nadapog sinda. Ang nangyari na. Nadapog. Kaya kunyan sinda kunyan. Tahimik. Okay. Ano pa? Duman po sa mga kabarangay nato, magpasiguro na kita kan sa tuya po ng mga mga gagamiton sa pag-eskwela ka mga aki. June 16, mabilkada na po sa mga elementary pupils and yung ating pong mga nasa secondary na nasa irarom kan DepEd schools, di ba? June 16 and matatapos hindang Marso sa masunod pong taon. Balik na po sa dating kalendaryo, 197 days o school days yan, di ba? Kaya duman sa mga kababayan ta mag-oriskusar na. Pero igwaning mga igwaning mga nangako baga ka nakaagi na libre na ngaya ang gamit pang eskwela pati uniforme. Di ba? Ayan, may nadang kita na. Ito na muna ngaya ibigay ta. Mga school supplies muna ngaya to follow ngayon ngayong mga uniforme. Pwede naman di ba? Ang importante pigsunod sa mga pangako. Maganda yan na maganda po yan na yan. Makagian lamang duman sa sa gastusong kan mga magulang. Tapamahal na ning pamahal mambagaan mga notebook, iyan po na mga pad paper o mga papel. Pagkatapos yung bags, school bags, di ba? Yan, at least makatabang lamang
So, mga, ano yan, mga mabuting tao na nagaganda mga pagbabago. O, di ba? O, di, ayan po, abangan nyo ang mga distribution kayan sa inyo pong mga lugar. At pigaharanda na. Yeah? Okay, o, di, sa mga kababayan po niya to, mga tugang, kadakol mo niyan, ang mga pinaggigibong lakdang mangkan, bilib man ako digdi sa Liberty Commercial Center, sa LCC. Kasi ang pagmalihugot na makatabang sa mga ka-farmers ta, pipasyaran ninda talaga ang farm, tapos pipuwaran ninda ang mga tanong dyan, tasinda na napabakal. Dahil lugi ang parauma, bayad agad. Ngunyan nga ni, mga tugang, garo sama nito, garo kinuana kang LCC sa indang mga squash, o sa mga karabasa duman. Yan. Iyan po, so commitment kan LCC na darahon sa mga presko, asin barato, mga tugang na ano yan, na produce kan mga pigsusuportaran po nila ng mga parauma. Yan. Padagos lang po tabi yan. Talagang kaipuhan yung ano. Kaya yan po ang naging problema kang ano, kang mga farmers ta, huwag matang ibabo na magtanom because yung market, yung market, kapag walang madalhan, para na malapa, pipabakalas ng subasta. Lugi, palugi. Yung pinapabili nilang palugi, di ba? Samantalang kung igwaning, ano yan, igwaning mababakal, magbabakal ka yan, talagang sabi nga ni, mangyayari po na gaganahan sindaki maray. And kung halimbawa man day na may pabakal, at isigwaning, ano yan, proseso o processing, na ma-convert mo pa into high value yung sa imo po na produce from raw material, from raw na mga pananom o gulayon man kung ano na maiproseso mo pa na maging sarong pang klaseng produkto na masalangkaw ng value, di ba? Para maging tunay ka mong entrepreneur. Di ba? From ano yan, from farmer to entrepreneur. Ang tawag sa kanila, agripreneur. Ayan. Alright. Sige po, tabi. Mga tugang, ako po i-share din na muna din po sa programa. Sana po kami nakapaglingkod ng tapat at tama sa sendo po ngunyan pong aldaw. Sa pangarang kabilo na tropa, kasabay niya ito po ngunyan na pagkaaga. Kasubago si Kuya Jun na pulis sa lado technical. Ngunyan si Kuya Ronald Baldo na. Mapalista naman ako dito Kuya Ronald Sapit sa 29-30-31. Malapit na. And sa pangalan po ni na Jenny, ni Shara at saka ni Nicole, dyan po sa newsroom. Si Jerome Nico Martinez sa lado kang social media department natin. Ito yung pong IT. And siyempre, sa pangalan kang bilog na tropa kang Mega Force Patrol. Abangan na po ang masunod na programa. Pagkalis na po na kami ng mensahe. Ang tuya pong Bareta alas 12. Iba nang tapo dyan sina Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritter Lee. Sa inyo ka mo, thank you and God bless po. Bye-bye. Ano ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?